Miss Jane? Oh, umiyak ko ba kayo? Hindi. Wala to, wala. Sarah, sabihin niyo na, friends naman tayo. Ano ba problema? Gusto mo talagang malaman. Oo. Ano ba kasing problema, ma'am? Ang hindi alam ni Alan, unti-unti nang nahulog ang loob ni Jing sa kanya. Wala siya! Seryoso ako. Kung mag-aasawa ako, ikaw ang pipiliin ko. Ma'am naman, pakilabutan ka naman sa sinasabi mo. Mamaya bumuka yung lupa. Hindi niyo ba nakikita? Bakla ako. Bakit? Kapag bakla ba, hindi na pwedeng magmahal ng babae? Hindi naman namimili ang puso, hindi ba? Oo nga, ma'am, pero... Hindi naman kita pinipilit eh. Pero sana naman hayaan mo akong mahalin kita. Para sa akin lang. Masaya na ako. Mahal kita, Alan. Walang balak si Alan na makipagrelasyon noon sa isang babae. Pero dahil napamahal na rin sa kanya si Jing, naging sila rin ng boss niya na 10 taon ang tanda sa kanya. Taong 2002, ikinasal sina Alan at Jing. At hindi nagtagal, biniyayaan rin sila ng 2 anak na lalaki na sina Yuan at Yoj. Dahil ayaw ni Alan maulit ang nangyari sa kanya, ginawa niya ang lahat para maging matatag na haligi ng tahanan para sa mga anak niya. Hanggang sa nagdoble kayod po ako sa buhay, nagtitinda, nagtuturo po ako sa school, nag-aalaga po ako ng bata, hindi ko po nakakaligtaan yung pakainin siya, painumin ng gatas. Doon ko po lahat natutunan yun na mahirap maging ama kasi marami kang gagawin. Pero masarap kasi kahit na anong pagod meron ka, kapag nakita mo lang nangitian ka ng anak mo, nawawala lahat ng pagod. Totoo pala yun. At dahil gusto niyang bigyan ng magandang kinabukasan ng pamilya, taong 2007, nagdesisyon si Alan na pumunta sa Saudi Arabia. Nagtrabaho siya doon bilang production assistant sa isang donut chain. Pero 3 araw pa lang siyang nandoon nang isang napakalaking pagsubok agad ang kanyang hinarap. Dinala po ako ng isang Saudi national po na taxi driver sa disyerto po. 4 na oras siya nag-drive hanggang sa wala na po ako nakikitang mga puno, mga bahay, hanggang puro buhangin na lang po yung nakikita ko. Tapos, nung pagdating po doon sa may barracks, may 6 po doong Saudi national. Gumagamit po sila ng pinagbabawal na gamot. Tinadyakan nila ako, pagtadyak nila sa akin, ayun po, nirape po nila ako. Alang-alang sa mga anak, hindi umalis si Alan sa Saudi Arabia. At kalaunan, nakakuha rin siya ng bagong trabaho sa Japan. At makalipas ang 8 taon, nagdesisyon na siyang umuwi na ng Pilipinas para makapiling ang pamilya. Pero ang hindi niya alam, may isa na namang pagsubok ang naghihintay sa kanya. Pa? Nakita mo ba yung cellphone ko? Ang ibig sabihin nito? Napakatagal niyo na pala ako niloloko! 3 years, Jing! Habang ako nagkakandakuba sa Japan, kayo nang nagpapasarap dito! Pa? Halos ibuwis ko yung buhay ko sa ibang bansa. Mabigyan lang kayo ng magandang buhay. At ito yung ikagati mo! Hayaan mo naman ako masawanan muna! Ano ba na ako hinilig na malaki sa'yo, Jing, di ba? Jing, wala naman. Pangarap ko lang magkaroon ng sariling pamilya. Alam mo yan, Jing. Pangarap ko lang yun, Jing. Ginampanan ko naman po yung tungkulin ko bilang isang ama. Hindi ko po lubos na maisip na magagawa niya po sa akin yun. Kasi po may mga anak po kami.
Pinilit ni Alan bumangon para sa mga anak. Kaya kung ano-anong trabaho ulit ang pinasok niya. Pero dahil hindi na sapat ang kinikita, naubos din lahat ang naipon niya. Sabi ko, paano na kami kakain? Walang tumutulong sa akin. Yung mga kaibigan na tinulungan ko, nakalimutan na nila ako. Ayos ka lang? Talim nang iniisip mo ah. Sa AirPods ko yun, no? Root nga pala. Masyado din eh. Uy! Nagugas akong kamay, malinis to. Grabe to. Pit ko na ho ah. Alan, Nagkakilala kami ni Alan nung nasa tindahan ko ako sa Luneta, nagkakape siya. Nagkwento siya ng mga problema niya at nakita ko naman na sincero siya na talagang mabigat yung dinadala niya. Matagal na akong nag-events kahit dito sa Luneta, nagpapatugtog ako ng mga events dito. Nung araw na binigyan niya po ako ng show, doon ko po napatunayan na ay totoo na marami pala siyang kakilala tungkol sa mga ganyang show na kailangan po ng stand-up comedian, host. Hanggang sa dumami po yung binigay niya po sa aking racket. Proud ako kay Alan. Proud na proud ako kay Alan talaga. Sobra. Wala kang mahiling sa kanya eh. Welcome po sa aming munting tahanan. Medyo maliit lang po yung bahay namin pero ayan, kung mapapansin nyo, ang dami na. Nabayaran ko yung bahay namin, upa ng bahay. Nabayaran ko po yung kuryente po namin, yung tubig po namin. At sumobra po yung pagkain ng pamilya ko nang dahil po sa show na binigay niya. Ayan, maraming salamat po sa pagbisita. Sana po natuwa po kayo at naitur ko po kayo sa mansyon namin. Ma'am Ruth, paano ba kita mapasasalamatan? Tanggapin mo ang maliit na bagay na to, ang turban mask, bilang simbolo ng pagmamahal ko sa'yo dahil alam naman natin na delikado ang panahon ngayon dahil tayo po ay nasa krisis ngayon ng isang pandemya. Kaya itong mask na po na ito ay lagi mong susuotin para kahit saan ka pumunta ay maalala mo ko at maging ligtas ka sa kahit na anong kapahamakan. Alan, maraming salamat sa face mask na ibinigay mo. Malaking tulong talaga to sa mga food mission na ginagawa ko. Napakaliit talaga ng mundo dahil dito sa pagtulong nagkaroon ulit tayo ng koneksyon.